back. Kung ano man ang nangyayari, harapin natin magkasama. Mina, meron pa akong kailangan gawin. Robert, hindi mo naman kailangan gawin yan mag-isa kung ano man yan. Please, come home. Hindi ko na alam kung anong iisipin ko. Biglang nagdatingan ng mga security. Robert, alam kong may nangyayari na hindi mo sinasabi sa akin. Mina, please calm down. Everything will be okay. Ipapaliwanag ko sa iyo ang lahat pagdating ko dyan. Robert, please. Please, I'm begging you. Please, come home. Mina, magkita tayo sa presinto. Presinto? Anong ibig mong sabihin? Gagawa na ako ng official statement sa lahat ng nalalaman ko. Gusto ko nang ayusin ang lahat. Pupunta ka sa presinto, mag-meet tayo doon. Hinihintay ko lang yung chopper and then I'll go straight there. Dito galing ako dito sa rest house. Please go. Robert. Mina, mahal na mahal kita. And it's time for me na patunayan yun by telling the truth. See you there. Robert. Bernard, yung chopper ba nakahanda na? Pare, imimit ka na ng piloto sa helipad. Sige, good. Kahit kailangan kasing bumalik naman na right away. Okay, sige, good. Ate? Kung ano nangyayari, bakit ka umiiyak? Kakatapos ko lang makausap ang Kuya Robert mo. Pupunta na siya sa pulis at sasabihin na niya yung totoo. Ibig mo sabihin, isusuplong niya na si Daniela? Yun ang sabi niya. Sabi niya sa akin na itatama na daw niya ang lahat. Na may mapupuntahan na rin ang paghahanap ko ng hustisya. Pero, ate, anak niya si Daniela. Neil, gagawin niya kung ano man ang tama. Saan ka pupunta? Sabi ni Robert, antayin ko daw siya sa presinto. Pupunta na ako doon. Ito na yung ibigay mo sa mga kasama natin. Kung may problema, paalam mo kagad sa akin. Yes, sir. Salamat po. Okay. Hello? Yes, Sir Robert. Nandito na po ako. Ready for take-off po anytime. Sige, papunta na ako dyan, ha? Hello? Hello, Robert. Papunta na ako sa presinto. Sige, papunta na rin kami. Sabi ng pilot, will be there in less than 1 hour. I'll see you there. Mina, I'm sorry. Robert, wala kang dapat ihingi ng sorry. Alam ko naman na mahirap to para sa'yo. Ito lang ang parang tingnan. This way, maayos ng lahat. I'm really sorry. Robert? Okay lang po kayo? Hello?
May bomba! Hello? Robert, ano nangyari dyan? Robert! Robert! Hello! Robert! Hi kapamilya! Subscribe to ABS-CBN Entertainment YouTube channel. And for more Kadenang Ginto videos, just click the I button.